أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على الصادق الوعد الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين اللهم إننا نسألك علما نافعا وتوفيقا إلى عمل به ونأوذ بك اللهم من العلم لا ينفع وانفعنا بما علمتنا وذكرنا ما نسينا وزدنا علما وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه Wajalna fi ibadikas salihin ya arhamarrahimin amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sa lahat ng ating mga taga-subaybay at sino mang nakikinig o nanunood sa videong ito Sana po ang mga sandaling ito ay magbigay aral sa bawat isa sa atin Bilang tao na ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo para subukan tayo sa ating pananampalataya, sa ating buhay, sa ating pamilya, at sa lahat ng anuman na kanyang ipinagkaloob sa atin. Liyabluwakum fima atakum. Susubukan tayo ng Allah kung ano ang ipinagkaloob niya sa atin. Ngayon mga kapatid, ang paksa natin ngayon ay patungkol sa fitna. Naririnig natin ito karamihan sa mga Muslim alam nila ang fitna at ganun din sa mga uh, hindi pa Muslim sana po sa mga puntong ito maari ma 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 po ito ay kapulutan ninyo ng aral at uh, ibahagi po natin ito sa lahat ng sinumang nagnanais ng katotohanan kaalaman at pandagdag kaalaman nawa na sa gabing ito tayo ay Uh, makamit natin ang pagpapala at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala na tanging ating layunin lamang ay kalugdan tayo ng Allah at tanggapin ang ating mga mabubuting gawain. Allahumma amin. Ano nga ba ang fitna? maana ma al-fitna fil lugah. Al-fitna ma'nahu fil lugah yutlaku ala al-ikhtibar wal-imtihan. Ganun lang yun. Al-ikhtibar wal-imtihan wal-ibtila. Adah wal-ma'na fil lugah. Ibig sabihin sa lingwahe ng Arabic, ang ibig sabihin ng fitna na lagi natin naririnig kung ano ibig sabihin ng fitna, ay ito yung sinasabing pagsubok. Ito yung mga sinasabing mga dalumhati. Ito yung mga pighati. Uh, lahat ito, pagsubok. Okay? To, to understand deeply what is the meaning of fitna, ibig sabihin pagsubok. Yun lang yun. Sa Maranao na minsan sinasabi nila miya fitna siya na fitna siya na siya sa mga pinagdadaanan niya sa kanyang buhay. Ngayon, ano naman ang ibig sabihin ng fitna fil istilah? Al fitna tu tastakhdimu fi sibaqil uh, fi siyaq fi siyafat aw siqat minha al-kufr. A'ud Ang ibig sabihin ng fitna rin na pagsubok ito ron ay ituron na, ay nauugnay sa pagiging kafir, yung pagtalikod sa Allah. Pagsubok 'yun eh. Sinubukan siya ng Allah, Muslim siya, tumalikod. Okay? Uh, pagsubok 'yun ng Allah na siya ay nananatili sa kufr at ayaw niyang uh, tumugon sa tunay na katotohanan. Wa idan ash-shirk, ito rin daw yung pagtatambal sinusubukan tayo na minsan ang tao naniniwala na sa Allah pero minsan nagtatambal siya sa Allah Subhanahu wa Taala at nakakalimot siya. Wal junun minsan din yung pagkawala sa isip ng tao. Wal adab ito rin yung mga parusa ng Allah Subhanahu wa Taala. Wal ibtila ang lahat ng ito ay ito ang ibig sabihin ng fitil, al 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 iba, al fitnatu fil luwa, fil istilah yung pagpapaliwanag ng mga pantas. Ngayon, nalaman natin na ang fitna o pagsubok na ito, tayo ay susubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating buhay, sa ating pananampalataya. Kaya bagat naman nandiyan yung hajj, nandiyan yung pagsasala, nandiyan yung pagbibigay ng zakah, nandito yung buwan ng Ramadan. Ang lahat ng ito ay malaya tayo na pwede natin itong hindi gampanan pwedeng hindi ka magsala kung muslim ka. Nasasayo yan. Wa insya'a kafar, wa insya'a yu'min. Kung sino magnais sa inyo, magkufar. Kung sino magnais sa inyo, manampalataya sa Allah. There is no compulsion in religion. Okay, ngayon, uh, dahil dito sa pagsubok na ito, nasusubukan tayo ng ating tagapaglika sa uh, ating buhay, sa mga pagsubok na ito, na ito yung fitna, na ito ay noon paman, man. Simula noon na nalikha si Adam Alayhisalatu salam, nagkaroon na ito ng fitna na pagsubok sa kanya. At 'yun ang fitna na kung saan ito ay nas, na, sinuway niya ang kanyang Panginoon na 'wag siyang tumab, 'wag 'wag silang tumabi sa isang kinasuklaman o isang isang puno sa paraiso o dahil sa pagsunod sa kanyang sariling pagnanasa dahil sa udyok ni Satanas ay sila ay Nawalay sa ah, habag ng Allah dahil sa hindi sila pumasa sa pagsubok. Pero sa bandang huli, nagsisi si Adan, fataba alayhi, at siya ay pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanilang pagsisisi, sa kanilang kasalanan sila ni Hawa. Ah, ngayon, dito po sa sinasabi nating fitna noon sa mga naunang mga propeta at sa mga panahon ni Propeta Muhammad, hanggang sa ngayon, hanggang magunaw ang mundo, ang fitna na ito na pagsubok ay nananatili sa ating lahat, sa pamayanan ng kamusliman, sa ating sarili, sa ating buhay. At kung tutunghayan po natin, isa sa nariway na hadith ng Propeta sallam na sinabi niya, Kullu, uh, kullu nabiin inakulla nabiin fitna wa fitna tu'ummati al almal Katotohanan ang bawat propeta ay mayroon silang mga pagsubok, yung kanilang mga sangkatauhan, yung mga tagasunod nila, yung mga tao nila, pamayanan nila, inalikuli nabiyin fitna. May mga pagsubok ang mga nabi, ang mga sugo ng Allah. Wa fitna tu at ang pagsubok sa aking mga ummah, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ay dahil sa salapi, dahil sa kayamanan, dahil sa pera. Ngayon po mga kapatid, insya Allah, ah... Uh, tayo ay magfo-focus doon sa fitna na ating nakikita ngayon sa ating kapaligiran, sa ating sambayanan. Pero bago pa man tayo pumunta doon, alamin natin na ang fitna na ito, nawarad ito, nabanggit ito sa Quran at sa hadith ng Propeta Muhammad alayhi afdalu salatu wasalam. So, yung halimbawa, yung fitna na pagsubok ay fitna tu al-mahya wal-mamat. Ito yung pagsubok na fitna sa atin, sa ating pamumuhay dito sa mundo at pagsubuk din doon sa ating libingan mayroon yan nawarad yan sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam kung nangtotohayan natin pag tayo ay nagdarasal sa sa ating tashahud at bago tayo magtashahud at bago tayo magsalam sa asala asala Allahumma inni a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihi dajjal So, tignan nyo yun, humihiling tayo sa Allah, nagpapakupkup tayo na Ya Allah, protektahan kami, gabayan kami, at hindi namin manin lang ang sarili namin sa makamundong bagay na ito at ang fitna na pagsubok doon sa libingan at yun yung parusa ng mga taong sila ay naging suwail at uh, ng landas at ganun din ay ang fitna to Dajjal. Ang fitna ng Dajjal ay ito yung si Dajjal na kung saan darating siya sa mga huling araw. Ito yung sinasabi na Antichrist, ito yung sinasabi na si Dajjal na sa, sa ni Propesa kay Tami Madari na bubuhay pa noon hanggang ngayon. Hindi lang ngayon natin alam kung kailan siya makakalabas, Allahu Alam, pero sa mga hadith na propesya ng mahal nating propeta, ito ay lalabas sa mga huling araw bilang din ito ay malaking fitna wala yujad ahadun minal anbiya illa hadara ummatuhu bi fitnati dajjal at walang mga sinumang propeta na nauna maliban sa sila ay nagbigay ng babala ka sa kanilang mga sangkatauhan sa kanilang pamayanan patungkol sa fitna ni dajjal dahil si dajjal mapaglinlang ilalayo kanya sa Allah sinungaling siya lilinlangin ka at lahat ng gagawin niya ay pati ang pagsubok sa iyong pananampalataya sasabihin niya sa iyo ito ang paraiso yun palang imperno sasabihin niya ito yung nanay mo tatay mo yun pala yun ang nagpagiging cover mo dahil sa pagsunod mo sa kanya pero ang mga mu'min na mananampalataya ay batid nila at alam nila at nakikilala nila kung sino si Dajjal at alam nila kung paano ito iwasan kaya bagat naman ng hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na nabanggit niya na sino na na niya ang sampung aya sa suratul kaf ay najaahu min fitnatid dajjal ay hindi siya makakasa sa fitna na pagsubok ni Dajjal uh, Ganon din mga kapatid Fitna tul kabar Sa ating libingan Meron din fitna ito At ito yung mga parusa Ng mga taong sila Ay sumuway sa Allah At sila ay tumalikod Sa Allah subhanahu wa ta'ala At sila yung mga taong Nagtambal Nagparaya At sinunod Ang kanilang hawa At subuhat At lahat ng mga bagay Na ito ay taliwas Sa turo ng ating mahal Propeta Muhammad Salallahu salam At turo ng ating Reliyong Islam Ganon din ang fitna turrajul Fi ahlihi wa malihi wa waladihi. Subhanallah. Ang fitna rin na pagsubok ng isang tao sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa, sa kanyang kayamanan, sa kanyang pera, at sa kanyang mga anak. Lahat po ito ay lahat mga pagsubok. Marami ito nabanggit sa Quran. Isa dito sa mga ayon na nabanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi niya, Ya ayuhal ladhina amanu Uh, inna min amwalikum uh, inna min azwajikum wa fitna o kayo ng mga mananampalataya katotohanan ng iba sa inyong mga asawa at inyong mga anak o di kaya sa isang riwaya sa inyong mga kayamanan ito ay lahat mga pagsubok sa inyo ha? lahat ito pagsubok so mga kapatid uh, fitan zahira awal batin. Nakikita ito at mayroon din hindi rin ito nakikita. Sa pamamagitan nito, si Ibn al-Qayyim al-Jawzi in kasama al-fitan bi-ithnan. Sinabi niya ni Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ang fitna na nabanggit natin ay na, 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 nahati niya ito sa dalawa. Isa ang, uh, ang fitna tu as shubuhat al-fitna tu as shahawat. Ito yung fitna ng shubuhat na ito yung mga uh, ikaw ay wala kang lingit na kaalaman at maling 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 pag at maling mga hinala. Ang mga maling panghihinala sa mga patungkol sa reliyon ng Allah dahil wala kang ganap na kaalaman ito ang isa sa mga pinakamalaking pagsubok sa mga umma ng mga kamusliman ang syubuhat mga bagay na dahil sa kakulangan ng kanilang kaalaman ay nagbibigay na sila ng mga patungkol sa mga ito na ito ay haram o ito ay halal na wala silang sapat na kaalaman pag-aalinlangan, pagdududa at ito yung mga syubuhat. At ang ang syahawat naman ay ang patungkol dito ay ito yung pagnanasa ng sarili. Na pagsubok din ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Pagnanasa sa babae, pagnanasa sa pera, pagnanasa sa kayamanan, pagnanasa sa mga anak Uh, pamilya at uh, katanyagan, kasikatan at uh, ang lahat ng mga palamuti dito sa mundong ito, name it, everything na sinasabi nating mga palamuti na ito ang uh, syahwat na kung saan lingid na ang bawat isa sa atin ay nagnanais ng magkaroon nito. Ngunit, alhamdulillah, tayo ay Uh, binigyan ng babala ng ating reliyong Islam at ng mahal nating propeta sallallahu wasallam na huwag sana sumobra at huwag mangibabaw ang ating pagmamahal sa mga shahawat o mga subuhat na ito na ito ay uh, labas na sa Islam, pagiging kufur. Okay? Ngayon magbanggit tayo mga kapatid ng isa sa mga, mga uh, talata sa Quran ang mga patungkol dito. Okay, una Kad yakunu al fitna ay huwa ash-shirk. Ang fitna na ito na banggit natin, ito ay pagiging shirk, ito ay pagiging pagtatambal o kufr sa Allah. Una ang Allah subhanahu wa ta'ala ay sinabi niya sa banal na Quran sa suratul Bakara 191. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ba'da'udhu billahi rahmanir Bismillahirrahmanirrahim, Wal fitnatu asyaddu minal qatl. Dito sa aya na ito, nabanggit ang fitna na ito yung pagsubok ay mas matindi kaysa doon sa pagpapatayan. Dahil ang ayaya na ito, ang talatang ito ay patungkol sa shirk ng mga kufor, ng mga tao na patuloy na sila ay sumasamba sa mga ribulto, sumasamba sa mga imahe, sumasamba sa mga sinauna na wala itong batayan dahil ito ay lang at ito ay pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mas matindi yun kaysa doon sa fitna na pagpapatay-patayan nila sa loob ng magkah sa loob ng oras na kung saan nakikipagdigmaan ng propeta sallallahu alaihi wasallam nabanggit ito na pag ang shirk na pagtatambal sa Allah ay mas matindi ito kaysa sa patayan ng mga kamusliman kasi mga kapatid ang kung kamatayan ng pag-uusapan lahat tayo mamamatay ang tao na alam natin na siya ay uh, nalinlang ang sarili niya magdudulot ng uh, walang kabutihan sa kanya dito sa mundo sa paggawa ng mga uh, kasalanan at paglilinlang sa mga tao o pag uh, Uh, pag uh, paglikaw sa mga tao ay ang kamatayan niya ay mas mabuti pa hindi po ba? At yan ang dapat yan ang dapat nating alamin na kung ang buhay natin na ito ay malugod sa Allah ay sana pahabawin pa sa paggawa ng kabutihan. Kung ito naman ay makakasama makakalil lang sa mga tao, makakagawa tayo ng anuman, dapat din natin ito ilingin sa Allah, nai Allah kung anong mabuti sa akin mabuti sa akin ang kamatayan ay mas mabuti na na, mamatay na tayo para hindi pa dumami ang parusa at anumang kasalanan na idudulot natin dito sa balat ng lupa dahil ang pinakamasamang tao ay ang tao na siya ay mapanlin makasalanan at walang kabutihan sa kanya. La khaira liman kana asiya, walang pinaka walang mabuti sa tao na siya ay makasalanan. Dito nabanggit yan na ang ibig sabihin niya ay shirk. Nabanggit din ang fitna sa surat Al-Ankabut verse 2 na ito ay ibtila ito ay pagsubok. Anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala? Ba'adawdu billahi minasyaitanir rajim. Ahasiban naso ay yutraku ay yakulu amanna wahum la yuftanun. Yuftanun. Naka, narinig natin yung yuftanun. Ibig sabihin fitna. Akala ba ng mga tao ay hindi sila susubukan dahil sa ano? Dahil sa kanila sila ay nagsabi ng amanna naniniwala kami sa Allah wala kad fatad na ladin namin kablihim katotohanan sinubukan namin ang mga nauna sa kanila mga kapatid napakaliwanag po ang buhay natin susubukan tayo sa ating pananampalataya sa pamilya sa anak sa kayamanan sa posisyon katanyagan sa ating kaalaman wa waliyabluwa na fi atana susubukan tayo ng Allah subhanahu wa taala kung ano ang kanyang ipinagkaloob sa atin maging ito ay mabuti at maging ito rin ay masama at alam natin mga nauna nakuha natin sa ating mga unang talakayan na ang sinasabing fitna ang uh, uh, liyabluwakum uh, uh, wanablukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turjaun so subukan namin kayo sa mga shar sa mga pighati pahirap wal khair, sa mga biyaya sa mga mabuti na ito'y pagsubok fitna wa ilay na turjaun at tayo ay manunumbalik at babalik sa Allah para husgahan ang bawat isa sa atin ano ang ating naialay ano ang ating naipuntar, ano ang ating nagawa dito sa mundo at lahat ito ay may listahan na po alam niyo yung listahan minsan yung mga tao nagkakaroon ng listahan kung nag-aaral tayo naging estudyante tayo mayroong class record ang teacher ginagawa niya nag-absent ka naging suwail ka ito ang ginawa mo ganyan ganyan Subhanallah, sa araw ng paghukop, maski was sinabi natin na wala ng mga angil na magsusulat, mismo magsasaksi ang ating mga dila, ang ating mga mata at ang ating mga lahat ng ating mga parte ng katawan laban sa mga ginawa ng ating sarili. Yawma tashhadu alayhim al sinatum wa arjulum yaksibun. Araw na kung saan magsasaksi ang lahat ng mga parte ng kanilang katawan sa mga anuman mga bagay na ginawa nila. Pag-iingatan po natin. Mga kapatid, ang bumundong ito, buhay tayo na tayo ay bisita lamang, dayo lamang, at dito natin gagawin ang Paraan para tayo ay kalugdan ng Allah makapasok sa paraiso at para rin tayo ay makapasok sa imperno kung tayo ay magiging pabaya susundin ng ating mga uh, sarili at, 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 at ang turo ni satanas, iblis. At yun ang ibig sabihin na al Susubukan tayo. Isa rin na pagsubok na nabanggit din sa sura al-Adhariyat verse 13, nang ibig sabihin ng fitna ay al-idlal. Ito yung idlal. Ito yung pagpagtalikod, uh, Ito yung hindi pagtalima sa katotohanan. Ito yung pagligaw sa sarili. Ano ba ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu dhariyat? Yawmahum ala nari yuftanun. Yawmahum ala nari yuftanun. Sa araw ng paghukom kung saan sila ay doon sa nagliliyab na apoy na sila ay susubukan kasi sa kanilang pagtanggih ng katotohanan. Hindi pa po huli ang lahat. Sinasabi natin ito lagi sa ating mga dakwa na tuklasin natin ang katotohanan patungkol sa Islam. Huwag natin tignan ng Islam kung sino yung mga kamusliman, kung sino na na nakikita natin sa media, kung anong nakikita natin sa mga tabloid newspaper o anuman. Kontrolado ito ng mga kufar, ng mga hudyo, kung anuman ang gusto nila sabihin sa Islam. Ngunit titignan natin ng Islam kung sino yung tunay na nagsagawa nito at nagturo nito at walang iba si mahal natin propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para hindi maligaw ang tao never judge the religion by its followers and its people judge religion according to its teachings and its scriptures and look and seek about what islam is all about eventually you will found you will find out the truth about what islam is all about this is the perfect religion that allah subhanahu wa ta'ala has given to humanity okay idlal na rin na ang sinasabing al-fitna al ay ito rin ay al-ihraqu bin-nar. Ito yung sa nagliliyab na apoy na sila doon ay mananatili dahil sa pagsubok sa kanila. Nabanggit ito sa Suratul Buruj. Ang Allah subhanahu wa taala ay sinabi niya sa Suratul Buruj verse 10, "Ba'da udubillahi minashaytanir rajim, innal ladhina" fatanu minal mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu al sila un, na sinubukan sino ang mga mukmin ang mga mananampalataya at ang mga mananampalatayang mga kababaihan na sila ay hindi nagtawba. sino yung nagsubok sa kanila ang mga kufar sa oras na yun sa suratul buruj na kung saan sinunog ang mga kamusliman dahil lang sa paniniwala sa tunay na nag-iisang Diyos at hindi sila nagtauba sa Allah napakatindi ang masidhing parusa na nagliliyab na apoy doon sa mga tao na sila ay nagsubuk sa mga kamusliman na pinarusahan nila ito mga kapatid nakuha natin ang patungkol-patungkol dito sa sinasabing fitna na pagsubok. Ngayon, puntahan natin ang isa sa mga, subhanallah, pagsubok sa ating uma. Ano ba ang pagsubok natin ngayon, mga kapatid? Napakalaking pagsubok natin ngayon. Ang pangapagsubok, nagsimula ang fitna fi ahdi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu nabanggit siya isa sa mga hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na minsan si Umar ibn Khattab ay siya ay nakaupo kasama ng kanyang mga sahaba at nandoon si Hudhayfa ibn Yaman at nagsabi siya sino sa inyo man minkum sami'a min, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuftahu babul fitan o babul fitna sino sa inyo ang nakarinig kay propeta sallallahu alaihi wasallam ang patungkol sa pagsubok na fitna na darating sabi nila lahat kami nakarinig patungkol kay propeta sallallahu alaihi wasallam pa sa pagsubok na fitna sabi nila ito yung fitna na pagsubok ng Allah sa ka, sa ng Allah sa isang tao sa kanyang asawa pamilya mga anak at pera at katanyagan at lahat Ma, sa hada bi alladhi Hindi yan ang sinasabi ko, sabi ni Omar ibn al-Khattab, na patungkol dyan. Ngunit ang idiniisip ko ay ibang fitna bukod pa dyan. Mayroon bang nakarinig sa inyo? sabi ni Hudayfata ibn al-Yaman at siya yung sekreter na mayroong mga minsan sekreto si propeta sallallahu alaihi wasallam na napag-aalaman lamang ni Hudayfata at sinabi niya i wallah katotohanan na banggit at narinig ko kay propeta sallallahu alaihi wasallam na ang fitna ng malaking pagsubok ay magsisimula kay Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu sa kanyang kapanahunan. Sabi ni Omar ibn al-Khattab kay Abu Hudhaifa, Anta sa mi at naam sa mi at narini ko yan kay Propeta sallallahu alayhi wa sallam. pagtanto ni Omar ibn al-Khattab ang pagsubok na fitna na nagsimula sa kanyang khilafa, sa kanyang kapanahunan. Bakit mga kapatid? Dahil si Propeta, dahil si Omar ibn al-Khattab kung saan siya ay napaslang na nagdarasal ng fajr. Dinaanan niya isang gabi ang taong ito na si Lu'lu al-Majusi na ang kanyang uh, cuchello o ang kanyang pana o ano ba tawag doon sa inyo sandata kung ano man na ito ay kanyang lalo pa niyang pinatitindi lalo pa niya itong ginagarang lalo pa niya itong uh, iwan ko anong what is the right term for that no yung sa mar sa Maranao na penggerang niyan at tawag niya ko to a uh, pedangian sabi niya o ibn Al-Khattab kay Abu Lu'lu Abu Lu'lu na anong ginagawa mo sabi niya as na umatara Ginagawa ko kung ano nakikita mo. Sabi niya, maga sabi niya, ang ginagawa kong ito ay magbibigay ng balita sa buong mundo kung ano ang ginagawa ko. Doon palang napagtanto ni Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na may masamang banta sa kanyang buhay nito ni Lu'lu al-Majusi. Si Lu'lu al-Majusi minsan nagdasal si Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ng fajr. At noong siya ay nagdasal ng fajr, Subhanallah, sinaksak ni Lu'lu al-Majusi na hindi man na ng hindi kabilang sa mga kamusliman, sa kapanahuna ni Propeta at kapanahuna ni Khalifa ni Omar ibn al-Khattab, sinaksak sa tiyan, sinaksak sa dibdib, sinaksak sa likod, maraming saksak na nangyari kay Omar na siya ay nagdarasal, amiril muminin pangalawang Khalifa. Noong si Omar ibn al-Khattab ay hindi pa nabawihan ng buhay, sinabi niya, Sino ang pumatay sa akin? Sabi nila si Lululo Majusi. sabi niya, kung ako ay mabibigyan pa ng buhay, huwag niyo siya paslangin. Faahkumu bima syara Allah. Ang ihuhukom natin, ihuhukom ko kung mabubuhay pa ako ay ang hukom ng Allah. Pero kung ako ay mamamatay, pwede nang ninyo siyang paslangin. Dahil yun ang kabayaran nun. Ang pumatay ay dapat din patayin kung sino yung pumatay. Yun ang patas. Yun ang batas ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi ang batas ng tao. Ngayon, nung nangyari yun kay Omar ibn al-Khattab, subhanallah ang pagkaikhlas niya, Omar ibn al-Khattab, sabi niya, Alhamdulillah, luwalhati sa Allah na ang nagpumatay sa akin ay isang majusi, na isang hindi mananampalataya dahil hindi Muslim, dahil naawa ko sa mga kamusliman na papatay niya at papaslangin niya ang kanyang kapwang Muslim. Ngayon mga kapatid, nagsimula ngayon ang patungkol sa fitna sa kapanahuman, kapanahunan ni Omar Ibn Khattab radiyallahu anhu. Ang pagsubok na nangyari sa kanya, na, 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 na fil na ito ay mangyayari na yukarribu fima yukarribu asaa fayashdadul fitan kalamwaj. Ayon sa fimama na hadal hadith. Ang pangyayari na pagsubok, mula sa kapanahunan ni Amiril Mu'minin na si Omar ibn al-Khattab kung saan doon nagsimula ang pagsubok sa mga kamusliman ay ito ay mangyayari sa lalo pang mga mga huling araw lalo pa sa mga huling darating na panahon na ang pagdami nito ay katulad ng pagkatulad ng hindi pagpigil ng isang yung waves, alam natin yung waves sa dagat, di ba? Yung alun. alon sa dagat na lalong itong patindi, lalong itong parami sa mga huling araw na darating sa mga ito sa kapanahunan natin ngayon. Isa sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam mga kapatid, uh, ano ba ang sinabi ng mahal natin propeta? Fi al hadith, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mal. Badiru bil a'mali fatanan. Kakat layli al-mudlim. Yusbihu al mar'u mu'minan wa yamsihu kafiran. Fi mamaan al hadith, dahil po ng oras natin. Uh, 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 sabi ng propeta sallallahu alayhi wa ay magpahunahan kayo ng paggawa ng kabutihan, kabutihan sa Allah. Dahil ang fitna na ito na hindi mapigilan at lalo itong parami at parami sa mga huling araw na darating sa katulad ng kadiliman ng gabi na hindi mapigilan ang kadiliman ng pagdami ng fitna na ang isang tao, ang isang mananampalataya na siya ay mananampalataya ngayon na natulog ng gabi, kinabuumagahan, kinabukasan, siya ay naging kafir. At yung kafir na umaga na, na siya ay hindi mananampalataya ay sa gabi ay siya ay naging mukmin. Subhanallah, ano po itong mga kapatid? Hindi natin alam kung tayo ba ay mamatay tayo na kafir o muslim. Kaya bagat hinihiling natin sa Allah, Ya muqalibal kulub, sabit kuluban na ala dinik wa ala taatik, wa ka na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yadu daiman. So ilan Aisha radhiyallahu anha, tinanong si Aisha radhiyallahu anha, kung ano ang marami na dua ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, at hinihiling niya, usugo ng Allah, hinihiling ko sa iyo na ang aking puso na ito at ang aking pananampalatay at pag gumagawa ng kabutian ay manatili na hindi magbago hanggang ako ay mamatay na masabi ang la ilaha illallah. Mga kapatid, yan tayo mga muslim nagnanais na mabuting kag gawain na ito ay manatili dahil dito sa hadith na ito darating sa mga huling panahon na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ya bi mar'u aw rajulu dinahu bi thamanin aw dahil sa panahon ng panghuling araw na kung saan mangyayari na ang mananampalataya o ang isang tao ay ibibenta niya ipagpapalit niya ang kanyang relihiyon sa halaga ng mundo o sa halaga ng pera o sa halaga ng katangi, ka katangyagan waliya udu billah mga kapatid anong ibig sabihin nito isang mananampalataya marahil ako marahil ikaw na nakikinig marahil kahit sino sa atin hindi natin alam hinihiling natin sa Allah na panatilihin tayo na maging tunay na dalisay sa kanya dahil pwede mangyari na ang isang tao na ito sa mga huling araw ang kanyang mga sinasabi ang kanyang pananindigan akida ay nabayaran sa pera ay dahil sa impluensya ng isang isang lugar impluensya ng isang isang muluk na para mag-iba mag ang kanyang paninindigan dahil ibibenta niya ang kanyang reliyon sa napakaliit pakaliit talaga. Ya Allah! Mga kapatid, fitan, fitna na nangyayari sa mga kamusliman noon hanggang ngayon. Anong fitna ngayon na alam natin, na nakikita natin, mga kapatid? Tanungin ko kayo, palagay ninyo, anong fitna? Wallahi, isa na sa napakalaking fitna na nangyayari sa atin sa kapanahunan natin ngayon ay itong mismo, itong social media. Na kung saan pinag-aaway-aaway tayo ng mga Shaitan syetan uminalin si Waljin ang magkakapatiran na nagkakaroon ng masamang pag-iisip sa kapwa. Nagkakaroon tayo ng mga maling hinala sa ating kapwa. Nagiging makati ang ating mga dila na hindi mapigilan sa pagsasalita ng masama sa ating kapwa. Samantalang napakalaking fitna na hindi natin napapansin sa ating kapanahunan ngayon. Balikan natin ang fitna na nangyari sa mga kamusliman. Hindi po ito pabago kasi nangyari din po ito sa mga sahaba. Kung nangyari ito sa mga sahaba, sa kapanahunan pa kaya natin ngayon, anong nangyari sa mga sahaba? Ma'rakatul Jamal. Allahu Akbar, Ya Rabb. Tarikhul Islami. Ikrahu. Ikrahu ayuhat talaba. Ayuhat talibul ilm. Ayuhal masyayikh, duat, wal ulama. Mada hasala fi ma'rakatul Jamal. Tinawag na ito ay ma'rakatul Jamal dahil sa hidwaan na pagitan na nangyari na mismo mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagpatayan dumanak ang dugo sa isang gabi na kung saan humigit kumulang isampung libo isang gabi sampung libo na namatay sa mga kamusliman ng tu ali radhiyallahu anhu wa tu aisha muawiya maazubair Ibn al Ano nangyari sa kanila mga kapatid? Napaslang sumunod si Omar ibn al-Khatab, napaslang si Uthman ibn Affan. Si Uthman ibn Affan sa kanyang pagkamatay, ang khalifa na dapat sumunod sino? Si Ali ibn Abi Talib. Ngunit si Muawiyah na siya yung gubernur na sa Sham, hindi siya, lam yubayi Ali radiyallahu anhu, ayaw na ayaw niya na siya ay tumugon na sumuporta kay Ali. Dahil ang sinabi niya, dahil mismo yung pin pinsan ni Muawiyah, na asawa ni Uthman ibn Affan, na nung namatay si, si Uthman ibn Affan, yung mismo damit niya, na may dugo na napaslang, hindi tinanggal, mga kapatid, hindi tinanggal ng kanyang asawa at dinala ito kay Muawiyah. O kapatid mo na pinsan mo si Uthman, ipagtanggol ang pagpaslang sa kanya na bigyan siya ng hustisya. Ngayon nung namatay siya, sabi ni, ni Muawiyah, hindi kailanman na ako ay susuporta kay Ali hanggat hindi niya nabigyan ng hustisya. Kung sino yung mga pumaslang kay Uthman na dapat sa oras na yaan ay sila rin ay patayin at paslangin dahil yan ang kitab ng Allah, kitab ng propeta sallallahu alaihi wasallam at ito ang sharia. Subhanallah nagkaroon ng mga idwaan, maling paghihinala sa mga sahaba. Ano nangyari mga kapatid? Si Ali bin Abi Talib nandoon siya sa Medina. Pumunta siya sa Basra, doon sa Iraq kung tawagin ngayon. Sa Iraq sa Basra nangyari ito mga kapatid, sumama sa kanya ang mga tao na pumaslang kay Uthman ibn Affan at sa loob ng ilang mga uh, araw panahon na buwan na nangyari ito nagkakaroon ng wala wa, walang magandang khalifa walang walang wal, walang pagkakaisa ang mga kamusliman kasi nga hindi sumusuporta si Muawiyah hindi sumusuporta si Aisha hangga't hindi nabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Uthman ibn Affan ngunit nag-ijtihad si Ali radhiyallahu an sabi niya oo bibigyan natin ng hustisya ang pag ang sinong pumaslang kay Uthman ibn Affan. Pero kailangan natin istikraro dawla. kailangan natin ay maging panatag, maging tahimik, maging maganda muna ang pamumuhay at gagawin natin 'yan. Pag nagkaayos-ayos na ngayon kasi dapat maging isa lang muna ang isang dawla na ito. At insya Allah gagawin ko yan. Pero hindi makapag-antay. Dahil na rin sa fitna na ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga sahaba. At ito, hindi ito pagkaila. At nangyari ito sa mga sahaba, radhiyallahu raduwa, radhuwan, Allah, alayim, dahil propisiyan ng propeta sallallahu alayhi wa sallam na ito ay mangyayari. Ngayon mga kapatid, sa oras na naganap na yun, subhanallah, si Aisha radhiyallahu anha, hindi mapakali. Napakabata sa mga anak sa mga asawa ni propeta sallallahu alaihi wasallam na kung saan siya ay tumayo para tapusin ang idwaan na hindi pagkakaintindihan ng mga sahaba. Kay Ali bin Abi Talib at saka kay Muawiyah. Pumunta si Zubair at si Zubair bin Awam kasama ni Aisha at ganun din si Muawiyah doon sa sa Iraq. Nanatili sila sa Kufa. Kufa at saka sa Basra na kung saan nandoon si Ali. Ano ang layunin ni Aisha? Tinawag na Ma'rakatul Jamal na nangyari ito sa 36 ng Hijri. Ika-36 ng Hijri. Ang layunin ni Aisha ay ang pagkaisahin at pagbatiin ang hindi pag-uunawaan ng mga sahaba. Mga hindi nila pag-uunawaan. Nagkaroon na kasi ng mga salita eh. Nagkaroon na kasi ng mga chismoso, chichmo, chismosa. Nagkaroon na ng mga pag aalinlangan sa kapwa nilang muslim. Hanggat dumating ang pagkakataon na nung dumating si Aisha, napabatid ni Ali na dumating si Aisha. Tinawag na maara katul Jamal dahil ang Jamal na ito ay ito yung kamelyo na kung saan nakasakay si Aisha. Umul mu'minat, gusto niya tapusin ang hidwaan ng mga sahaba. At nung nangyari yun sa gabi yun, bukas ay magkakaroon ng areglo. Matatapos ang idwahan dahil bilang respeto ni Ali, dumating ang asawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam dumating si Zubair dumating si uh, ang mga ibang mga sahaba si Muawiya para tapusin ang gulong ito ngunit tandaan mga kapatid fitna na fitan na nangyayari na kung saan nandoon pa rin ang mga tao na mismo sila ang dahilan kung bakit nagkakawatak-watak ang mga kamusliman. Dahil sa pamamagitan ng dila, dahil sa pamamagitan ng mga mga subuhat, pamamagitan ng mga maling paghinala at dahil din sa mga munafik. Sinong munafik na ito? Nagmula ito kay Abdullah, uh, uh, nagmula ito kay Abdullah ibn, uh, uh, Abdullah ibn, uh, uh, hindi si Abdullah ibn Salul, si Abdullah na isa ito, sa siya ay pumasok sa Islam na siya ay mula sa Hudyo. Pumasok siya para pagkawatak-watakin ang mga Muslim. At mayroon din siyang mga kakilala. At mayroon siyang mga kaanib na mga tao na sila yung pumaslang kay Uthman. Kasi dito po sa time ni Uthman, dito na nagla naglabasan ang mga kawaridge lumabas sa jamaan ng mga muslim. Dito na ang mga kurafat, ang mga ahlul bid'ah, na dito na mismo nagsimula sa fitna na propesya na mangyayari na sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam sa mga kapanahuna na yun. Ngayon, si Abdullah bin Saba, na isang Yahudi na nagmuslim para ang layunin niya ay pagkawatak-watak ang mga muslim, matatapos na sana ang hidwaan. Ngunit ang ginawa niya, anong ginawa niya dun sa kanyang mga kakampi, pag nangyari na si Aisha ay makausap niya itong si Ali, mangyayari na tayo ay papatayin. Papatayin kayo na pumatay kay Uthman. Kaya dapat unahan natin sila ngayon. Nandyan si Aisha, sampu ng kanyang mga kasamahan sa Kufa at si Ali ay nandyan sa Basra. Sa gabing ito, gabi ng kalaliman ng gabi, hinati niya ang kanyang grupo. Pumunta kayo doon sa Uh, ka, ka, sa, sa ferka ni uh, Ali radiyallahu anhu at pagpapatayin nyo sila. At ganun din yung isang ferka na pumunta doon kay Aisha, doon kay Muawiyah, pagpapatayin mo din sila sa gabing yun. Isipin nyo, kinabukasan matatapos na, pero sa gabing yun ng fitna ng kader ng Allah dahil sa taong ito na pinag-away-away sila, hanggat na nabigla dahil walang ilaw, walang nakikita, nagising ang mga sahaba at sinabi nila ito yung mga tauhan ni Muawiya na nagtraidor pumunta pala dito sa atin sa Basra para pagpapatayin tayo, nagpatayan ng mga sahaba at doon din sa kabila, doon kay uh, kay Muawiya na, na, na nagpatayan sila doon dahil nagising sila ng gabi na kung saan binaguutos ni Abdullah bin Saba na pagpapaslangin ng mga kamusliman doon at nunang nangyari yon nagkaroon ng matinding labanan, matinding pagdanak ng dugo si Ali bin Abi Talib na sinasabi niya nagising lamang ako sa pamamagitan na hindi ko alam kung sino ang aking kakatayin, kung sino ang aking sasaksakin, kung sino ang aking papatayin sa oras na ito sa kadiliman ng gabi at hindi alam ng bawat isa kung sino ang kanyang kalaban. Ya Allah, subhanallah, tignan nyo ang pagsubok mga kapatid na nangyari sa mga kamusliman ito. Hanggat dumating, na may isang hadith, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, na nangyari sa oras na yun. Sa oras na nangyari yun, ay si Ali bin Abi Talib ay nakita niya si, uh, si Talha, si, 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 Talha bin Ubaidallah at saka isa pang sahaba, si Ammar, na kung saan sa oras na yun, ay sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sa kapanahunan na propesya ng mangyayari, huwag na huwag mong uh, patayin si Ali na mayroon kayong magkakaroon ng hidwaan. Sa oras na iyon na sila ay nagkasalubong sa oras na iyon at papaslanginan niya si Ali, ngumiti si Ali. Sabi niya natatandaan mo ba ang sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa huling araw ng pagkakataon ng pampapaslangin mo ako sa oras na, na, na ito ay pagkakamali? Wallahi tumalikod siya mga kapatid. Tumalikot si Zubair bin Awam at sinabi niya natatandaan ko ang sinabi ng propeta at hindi kailanman na ito ay aking papaslangin dahil ito'y nasabi sa akin ng propeta. Nung palabas na siya nakita ng mga kalaban, ng mga kasama niya na dapat paslangin din siya, sabi niya, bakit? Anong nangyari? Bakit, bakit ka umalis? Sabi niya natandaan ko ang propeta sallallahu alayhi wa ang patungkol sa sinabi niya na hindi ko kailanman dapat paslangin si Ali. Radhiyallahu an. At nung nangyari ito, si Ibn Jarmu na isa sa mga sahaba na meron ding maitim sa kanyang puso na masama ang balak. Sabi niya, umalis at sabi niya saan ka pupunta? Sabi niya hindi na ako makikipaglaban. Mga kapatid, wala na ang pride dahil ang pananatili sa pagmamahal sa Allah at sa sugo ng Allah na hindi pwede paslangin, hindi pwede magsalita ng masama sa kapwa Muslim sa mga oras na iyon. Kaya nang ibabaw ang pananampalataya sa Allah at nung umalis siya, sinunod ni Ibn Jarmu. Jarmu kung saan nung nagdarasal na sila sa daan hindi mapakali at pinaslang niya Si Zubair bin Awam, kung nap nung napatay niya si Zubair bin Awam na nagdarasal at kinuha niya ang kanyang sandata, sandata ni Zubair at ibibigay ka Ali radhiyallahu an. Sabi niya, Ya Ali, ako ang nakapatay ka Zubair na siya ang kalaban mo, siya ang naging kalaban natin ngayon. Sabi ni Ali bin Abi Talib, Iwallah, ang sino mang pumatay kay Zubair, Zubair bin Awam, kasama ni Propeta sallallahu alayhi wasallam. Ako hindi ko pinaintulot na patayin siya. Kafir. Siya ay sa, sa nar. Si Ibn Jurmu, nar. Bakit nga? Kasi nung narinig niya yun kay Alib na Bitalib, pinatay niya mismo ang sarili niya. At nagpakamatay siya. At siya ay min ahlin nar. Pinatay niya ang isang sahaba na kalugod-lugod siya propeta at mahal ng propeta sa lalaw sa Mga kapatid, kung tutunghain natin, si Talha bin, Zubay bin Ubaidallah, 75 years old lang siya. Tapos sina sina Amar na anak niya uh, anak ni Yasser ang edad niya sa oras na yon nagna 90 years old Matatanda na yung mga sabah Nagkaroon sila ng hidwaan nagkaroon ng patayan nagkaroon ng hindi pag pag-uunawaan limadha hasaladha ya ummatal islam li sababil fitan ma dhahara minha wa mga bataan. dahil patungkol sa hidwaan, maling paghihinala, pagsubok sa pananampalataya ng mga kamusliman. Mga kapatid, ngayon sa ating kapanahunan ngayon, anong napakalaking pagsubok natin sa atin ngayon? Sa pagiging akala natin na tayo na yung tama. Akala natin na siya ang mali hanggat nagbibityo ng mga masasakit na salita sa ating mga kapwa ang cellphone na ito. Ang lahat ng mga ito, ano ang mga patungkol dito sa mga nangyari na fitna na napakalaking pagsubok sa umma natin ngayon. Nangyari yun, ano ang asbab uh, ulai alfitan, anong mga dahilan ng nangyari ito at ano yung mga dapat natin iwasan ang mga fitna na ito at ano ang dahilan kung bakit ito bumababa. Insya Allah, sana mabigyan tayo ng oras. Insya Allah, yan ang ating tatalakayan bukas. Jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Mga kapatid, kalugdan tayo ng Allah, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. At magkaisa ang sambayanan ng mga Muslim, lalong-lalo na sa buwan ng Ramadan, kung saan dapat tayo ay inaalay natin ang mga oras ng sandali na ito. Pagsamba, pagluwalhati sa Allah, paghingi ng kapatawaran sa Allah, at pagmamahal sa kapwa at paggawa ng lahat ng anumang kanais-nais na gawain. Huwag natin panatiliin ang fitna na mamagitan sa atin si Shaitan at mamagitan ng sinumang mga tao na pag-aawa-awayin ang mga kamusliman kung nangyari yan sa kapanahonan ni Propeta sa kapanahonan pa kaya natin ngayon. Jazakumullahu khairan wa ilalika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.